Who are you to judge? Who are you to judge this ministry? Who am I, and who am I to judge uh, the ministry of Joey Tevez? Well, I'm Jordan, and I'm just a simple Christian who believes in the Bible. The Bible says in John chapter seven, verse twenty-four: "Do not judge by appearances, but judge with right judgment." Basically, Christians. are not prohibited to judge. They are encouraged to judge. At ang sabi ni Jesus Christ, if ever na mag-judge kayo, huwag kayong mag-judge based sa appearance. At never niyong narinig sa akin na yung criticism ko ay based sa appearance ni Joey Tevez at sa kanilang grupo. Ang judgment ko palagi is based sa scripture. That's the only way to make proper judgments sa kanila. Joey Tevis Ministry. Wala ba ka masayon sa mga sakripisyo ang gihimo ni Well, any false religions have many sacrifices too. Sacrifices should not be our standard, the scripture should be. Wala ba ka masayon sa mga sakripisyo ang gihimo sa mga tao luyo ni ini nga ministry? Dahil ikaw dali-dali lang kay kamu judge? Wala ba ka kabalong na mas gigamit ni sa Dios nga ministry sa imong kinabuhi nga gapang daot lamang? How did he know that? How did you know that? Or again, sya na nagbabawal, mang judge. Here he is, judging me. Say gigang pandaut, wala kakabalo ng imong kinabuhi, daot na. Oh really? Again, how do you know that? Wala ka kabalo, ng dagang mga tao ang na bago, kay mga bisyoso, ang mibias So kapag ang isang tao nakapasok sa religion ng Islam at nagclaim sila na my life changed and therefore Islam is true, is that how we measure truthfulness by means of, uh, of course, sa Christianity, isa rin naman yun sa mga claim na nagbabago talaga yung buhay. Pero yung true change, it's only possible if God really changes hearts.

hindi nila nakilala ang totoong Kristo. And I, I am very certain about this. Na once na pumasok ka sa religion nila Joey Tevez, you will not know the Jesus Christ of the Scripture. You will not know the Jesus Christ of the Scripture. Nga mali ni nga ministry, ingon ka nga false ni nga ministry, I tell you right now, ikaw ang sayo. Well, he is basing all of his assertions sa kanilang experiences except the Word of God. He's willing to appeal on many things external but not based from the Word of God. And again, it's what I have said. Any religion can claim that. In Jesus Christ's mighty name, ikaw ang sayo, not this ministry. Because this ministry has been used by Jesus Christ. It's... Again, how do you know that? If you are not proclaiming the true Jesus Christ of Scripture, then you are not proclaiming Jesus Christ. In these end, end times. The ministry of Joby Teves and their camp, they're the ones who should repent and must repent of their sins, of their errors, of their heresies. And this guy right here, same person who claims that. All science are antichrist. But I just wanted everyone to nga ang science is all antichrist. So so ang ginatudlo sa science sa ginatudlo sa Biblia. Should we even bother to refute that? Well, let's refute it anyways. So this guy is claiming that all science are antichrist and yet he is using glasses. made by doctors believe in science using cell phones to record this video uh, made by people who are very scientific and siguro nagtitimpla rin to ng kape or nagpapakulo ng tubig sa umaga that's a in order for you to do that ay kailangan mo ng scientific method um, kapag nagtitimpla ng kapag nagtitimpla ka ng kape you are mixing chemicals. You're actually doing science. And if he is claiming that all science are antichrist, then ano yun? Ang mga ginagamit niya ay ginagamit. Ang mga ginagamit niya ay galing sa mga antichrist. That's the level of ignorance kapag nasa loob ka ng religion nila Joey Tevez. It's not God glorifying. It's blasphemous. It's not Christ glorifying. So beware.